Good morning! Out na kami. Medyo mainit na. Ayan, medyo traffic ngayon kasi papasok pa lang sila. Kami ay pauwi na. Ayan o. Ito nga pala ay Daang Hari papuntang Imos, and then this one is papuntang Alabang. Traffic. Wow. Traffic sa side nila. Pero dito sa amin mukhang hindi naman.